Wow, excellent. Alam mo ba, minsan parang napakaganda talagang tumira dito sa Bicol because of that view, which is wala kang makikita sa buong mundo na katulad niya. This is different. This is amazing. Kaya pag nagpupunta ako rito sa Bicol, natatagalan talaga ako dahil napakaganda. Napakaganda ng mga view, almost green, and at mayroong mayong volcano. Napakaganda. So ayun, may nagsasaranggola pa. Ang ganda. Kaya ang tawag nila dyan ay si Daragang Magayon. Yan ang tawag nila dyan, si Daragang Magayon, dahil merong epicong Bicolano na yan ang pinakamaganda. Yan ang alamat ng mayong volcano, na mayroong magandang dalaga. Ang tawag si Daragang Magayon. So napakaganda. So pinapasilip ko lang po sa inyo para at least makita nyo rin kung gaano kaganda dito sa Bicol. Dito sa kanila rito sa Bicol, normal na to eh. Parang wala lang. Pero sa mga katulad natin na minsan eh napapasya lang dito, talagang, lalo yung mga napapasyal ditong bago, namamangha talaga dyan sa kanyang volcano. Actually sa gabi, ano yan eh, may apoy yan sa gabi. Minsan siguro ano natin yan sa gabi, tanawin. Pero bandang Legazpi, ito kasi nasa bandang Tabaco ako. So when I was biking, natanaw ko siya ngayon dito sa may bridge ng San Vicente Bridge. Ayan, nandito ako sa may San Vicente Tabaco, Albay, Tabaco City. So napakaganda. San Vicente Beach. Ito siya. Napahinto akong bigla dito eh, because of the beauty of my volcano. Okay guys, dito na lang. So see you next vlog ng ibang magagandang view, magandang location. Actually kapag umikot ka rito sa Bicol region, sa Albay, kahit saan ka pumunta makikita mo yung mayon, kahit saang angle, kasi perfect cone siya. Ganyan pa rin siya kahit saang angle. Kahit pumunta ka pa sa likod niya, ganyan pa rin ang itsura. Sa side niya, ganyan pa rin ang itsura niya. It's very perfect cone. Okay guys, see you next vlog. God bless.
God bless everyone.